Hi guys, this is Vanz and welcome again sa aking channel. So gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng nag-subscribe at nanood po ng mga videos ko dito sa aking channel. Sumula po sa aking puso, maraming salamat po. So kung bago ka pa lang, huwag pong kalimutang mag-subscribe at syempre hit mo na din po yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga upload ko dito sa aking channel. Okay, ngayong araw po napansin ko na nag-update sila kaya ituturo ko po ulit sa inyo kung paano po ito gagawin. Syempre po, simulan na po natin. Okay, hanapin po natin yung calls dito sa ating cellphone. Click po natin siya. Tapos ito po yung lalabas. I-type po natin dito yung *143 number sign. Tapos dito sa baba may nakikita kayong TMR globe. So kung anong number po yung ginagamit ninyo, yun po yung inyong i-click dito. Sa akin po, TM, kaya TM po yung aking i-click. Okay, ito po yung lalabas. Dito po, yung number 10, yung rewards. Okay, dito po i-click natin itong box. Tapos, mag-type tayo dito ng number 10. Tapos, click natin itong send. Okay. Next naman, ito yung lalabas. Kapag hindi mo pa alam yung points mo, so i-click mo itong number 2. Pero sa akin, alam ko na po kasi, kaya diretso po tayo dito sa number 3. Okay, i-click natin itong box. Tapos, type natin dito yung number 3, redeem rewards. Tapos, i-click natin yung send. Ngayon naman, ito yung makikita. Tapos, i-click natin itong box. Tapos, i-type po natin yung number 1. Tapos, click yung send. Ngayon, ito na po yung sinasabi kong bago. Kasi before, iba po siya. So, ngayon, dito, pumili ka lang ng mga rewards na kasya doon sa points na meron ka. So, ako, subukan ko muna itong number 5. Click natin itong box. Tapos, dito, i-type natin yung number 5. Tapos, i-click natin yung send. Ito po yung lalabas. Tapos, i-click natin itong box. Tapos, titingnan natin yung description. So, i-type po natin dito yung number 1. Tapos, click yung send. So, yan po yung kanyang description. 1 day Facebook access requires 2 points. Okay, ang gagawin po natin, i-click natin yung box. Tapos, i-type natin dito yung number 1, yung back, kasi babalik tayo doon. Tapos, yan po yung makikita. Ngayon, dahil alam mo na 2 points ang kailangan kapag mag-redeem ka ng 1 day na FB, so, i-type natin dito yung number 2. Tapos, click natin yung send. Okay, yan po yung makikita. Success, you will get message shortly. Okay, meron na pong dumating na message sa akin. So, punta tayo sa messages. Ito po yung makikita. Ang iyong request to redeem FB 1D TM ay pinoprocess na. Hintayin lamang ang susunod na message. Patuloy lang gamitin ang TM para ma-enjoy ang TM rewards. So, yan na po. So, balik ulit tayo dito sa messages. Tapos, may natanggap na po akong message galing sa 8080 or 8080. Tingnan natin. Maaari mo nang gamitin unlimited Facebook surfing valid for 1 day. Ayan po. So, ibig sabihin, meron na po akong isang araw na Facebook surfing. So, yan naman po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless you all.